kalagayan. Binabati ko po ang mga followers po ni Banat Bay na alam niyo naman kami no, mga DDS kami pag alam naman mga DDS pag bumanat sagad. <laughs> Ayan, okay, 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 okay. Ayos, merong audio. <laughs> Isa mo sa akin yung link. Ano na. Na. Ikaw talaga, oo. oo. Mm. Hmm. Kasi pag-uusapan nating malupit na malupit yung pasabog mo ng confidential fans. Ano ba na naman yan? Ah. Nange... <laughs> Nga yaari sa confidential funds na 'yan. Nakala ko ba tapos na 'yan, tinanggalan na si ano 'di ba, si B.P. Sara. Bakit merong kabang oh. uh, may na ka na oh. confidential funds ng iba? At uh, ito nga ang yeah. confidential funds ng uh, House of Representatives. Sige nga, ho, yeah. kwento mo nga, Madam Sass kung paano mo na-discover itong uh, kalukohan na 'to. Uh, go. Well. Alam mo, na, alam, mo naman tayo, may mga friends pa tayo uh, with, ano, with Kowa. Alam mo naman yung mga yan. Nung panahon, kahit, kahit naman nung panahon ni PRD, nag, nag, nag-ano sila ng information na, oh, ito yung mga, may mga tiwaling MMM, no? Hmm. So, alam mo naman, alam mo naman, ang uh, kowa hindi naman kasi yung pwedeng mag, makipagbardagulan. Hmm nang harap harapan, di ba? kasi nga, well, it's gonna be prejudicial to them. Pero ako may mga core friends tayo, no? Ngayon ito, uh, someone pointed out to me na, na kusas ang uh, House of Representatives meron siyang um, item under confidential intelligence and extraordinary and miscellaneous expenses. so yun yung main heading mm -hmm. ngayon sa ilalim nun, specifically ang House of Representatives ay merong extraordinary extraordinary, <laughs> extraordinary expenses mm -hmm. na 1.6 billion for the year 2023. Mm. 1.6 billion. billion iba pa yung heavy luggage ano iba pa yon yung heavy luggage kasi wala pang amount eh it's ah, wala very pa. heavy. It's very heavy. Hindi na natin alam kung gaano ka heavy. Pero ito kasi 1.6 billion. Iba pa iba pa to ba na sa 2 billion pesos na traveling expenses ng House of Representatives. Oh, 2 billion? Iba pa yung akala ko pareho na yun. Iba pa yung 2 billion, iba pa yung 1.6 billion. Iba pa iba pa, rin, iba pa rin yung pambayad nila ng personal services na umabot ng 4 billion for 2023. Uh, pero linawi natin kasi may nakita akong post doon. Nakalagay 1.6 lang. Uh, sabihin, 1, uh, tas parang 6. Ang tingin ko, parang million. Bakit hindi million yon? Kasi sa budgeting kasi, hmm. pinapaigusin nila yung mga digits. Ay, zero, so zero. ang denomination... Oo, ang denomination, this is in uh, 1,000 hmm. denomination. So pag ibig sabihin nun, kung ano yung figure na nandun, imumultiply mo siya by 1,000. Ah, so, kaya yung, kaya 1.6 billion. Kung, yes, kaya nag kaya 1.6 billion kasi ano yan eh standard kasi yan na i-reduce mo yung number of digits hmm. kanyan. So meron siyang 1.6 billion extraordinary funds. So Diba sumagot na. Alam uh, mo naman sumagot. Kita ko nga sumagot si Kimbo, 'di ba? Lakas loob sumagot sa iyo ah. Oh. mukhang well, Let's identify her uh, fully. She okay. is teacher Stella Kimbo. <laughs> Sino na? Sino? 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 Teacher Stella Kimbo. Okay. Uh, ito. Uh, ano bang sagot? Ano bang sagot ni Stella Kimbo? Hindi raw siya uh, confidential fans kasi hindi daw uh ito daw ay auditable. Is it okay. true na auditable yung 1.6 Wag mo na natin pag-usapan yung 2 billion na expenses ha, sa paglipad nila. Yung 1.6 mo na tayo. Fund. Oo. Na confidential funds, sabi ni Kimbo, eto daw ay auditable. Is it true na auditable? Well, kahit naman ng confidential funds, auditable eh. Okay. Ang pinagkaiba lang ng confidential funds sa extraordinary funds ang confidential funds dapat ito ay may national security implications meaning ibig sab kaya nga siya kaya nga siya confidential kasi nga may kinalaman siya sa national security, security. halimbawa okay. gamitin, gagamit, gagamitin mo siya sa surveillance gagamitin mo siya sa uh, pagtip ng mga informant, mm. ng mga kriminal or whatever at kung anik-anik pa Okay. Diba? Uh, uh, so, may kinalaman sa national security kaya siya confidential kasi hindi pwedeng malaman. um sis bosesi ko kanino binigay pero na-audit siya kasi magbibigay ka ng report, magbibigay ka ng maha ang alam mo Byron, pag tiningnan mo ang guidelines ng COA hmm. sa confidential uh, confidential and intelligence funds. Aabot ito ng 33 pages. ng report. Ganyan ka pa? Ganyang kahaba ang guidelines, ah, guidelines. ng paggamit. Okay. Yes. Ang extraordinary funds, iisa lang. Anong iisa? Iisa ang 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 uh, guidelines. Well, hindi naman iisa pero iisa lang ang rule. Ang rule, rule ay kailangan lang ng certification ng head of agency na yung pera ay ginamit doon sa kiniklaim nila kung saan siya ginamit. Hindi mo kailangan magbigay ng ang resibo. Italia, eh. oh. Hindi mo kailangan magbigay ng invoice at resibo. Mm -hmm. Kailangan mm -hmm. mo lang magbigay ng resibo at invoice kung nag-exceed sa limit yung ginastos doon sa allotment. So, yung 1.6 billion, gagawa lang si Romualdez ng I certify this na ginamit sa ganito. 'Yun lang ang gagawin niya. Yes. So wala siyang resibo <laughs> kung uh, saan ba Langon. kumain kami sa buffet, e. walang ganon. So kahit lang, basta, I certify 1.6 billion, sakto, hindi mo palalagpasin. Oh. Yes, kasi pag lumagpasin sa 1.6 billion, mm -hmm. kailangan na ng resibo. Abay pa malupit pala ito. So 1.6, so, sandali, eh di sinungaling ito si Kimbo. Na sinasabi niyang auditable o ano. Kasi parang yan yung pinapalag nila kay Sarah, eh, di ba? Oo, sinabi niya na auditable. Well, auditable siya pero wala kang, ang ibibigay mo lang is certification. Kasi yung confidential funds, kailangan nito ng saan to ginamit. An, mahaba 33 pages ang guidelines ng paggamit at kailangan... At kailangan, hmm. ma mo na ito ay for national security purposes. Ang extraordinary fund, ano, uh, Byron, kailangan mo lang sabihin na it's extraordinary. So, ganito, angal sila ng angal doon sa confidential funds ni BP, Sarah, na okay. oh, hindi nyo naman mapapaliwanag yan, walang accountability, wala lahat, di ba? Which is, mas maraming guidelines kung paano mo ito i-report sa COA. Yes. Ah, etong itong extraordinary, as in ang guidelines lang, pirma lang ni Romualdez. Oo, certification of head of agency. Which is si eh, sino bang head of agency ng House, ng speed, ng of Representative. So isang pirma lang niya, may 1.6 billion na. Yun lang? Oo, oo, oo. Yun, yun Kasi, ito, alam ba sabi ni Kimbo, no? Ah, mm. uh, marami siyang excuses eh, itong si Kimbo, no? Mm. Ewan ko, sayang yung PhD, Byron. Eh. Ano ba yan? Grand. Kung ganyan lang palang level ng PhD ng utak, di na ako dapat nag-PhD. Diyos ko, Mio. Sabi daw niya, for calamities daw, ang 1.6 billion. for calamities. Eh di dapat, tama kasi sinabi mo, dapat sa LGU. Kung for calamities. Oo, uh, kayo, di ba, nasa gobyerno kayo. Dati, di ba, alam nyo, Byron, kung gano'ng kailangan ng pera ng mga LGUs ng para sa disaster response, 'di ba? Naggobyerno kayo ni ka, alam niyo 'yan. Saka silang may kailangan nun. Hindi ang congressman ba pagka bumabagyo nasa karsada, tumutulong ba 'yun? <laughs> Parang wala naman ako nakitang congressman na ganun, pupunta sa kalsada, mag uh, pupunta sa baha, mga mayor pa posible, 'di ba? O talagang kasi, kasi ayon sa batas, uh, Byron, ang may mandate ng disaster response ay mga LGU. Sila ang frontliners. Hmm. Okay. Wala doon ng Congress. Eh, pero ito, di ka ba nagtataka? Di ba ang putak ng putak dyan, eh, ito mga makabayan block? Makabayan block, putak ng putak sa kay BP Sara Duterte. Yung ah. Uh, oh. nirereklamo nila, di naman trabaho ni BP Sara Duterte. Yung, ano, ah, ang, um, pag mag ng intelligence, spy, whatsoever, hindi naman ah. trabaho. Eh bakit dito hindi sila pumuputak? Ito mga hin hindot na ito. Baka kasi yung ginagawa kasi nila, Byron ay kasama sa extraordinary. Magkano kayo pampatahimik doon, ano? Madali, wap. Baka kasi, siyempre, ano, can you imagine, meron kayong 2 billion na travel expenses may 1.6 extraordinary funds eh ang mga nag eh ang mga naga-approve niyan alam ito ni ano ano alam ito ng mga dating house speaker ang oh. naga-approve niyan house speaker oo nga kay... kung, kung kanino kung magkano kung magkano ka di ba Oo. oh. oh, oh syempre, eh, syempre yung extraordinary wala wala nga siya eh. wala nga siyang purpose kaya nga siya nilagay na extraordinary Lucky naman. hindi naman. Para allaki naman ata nung extraordinary Ba't hindi na lang ginawang confidential funds ng kamara uh, yun? Kasi kasi pag confidential fund kailangan may national security purpose. Ayon, Ito walang wala talagang dahilan. Basta lang kailangan lang namin ng extra. <laughs> yeah. Kailangan ko ng extra, bakit ba? okay lang naman na may kailangan kang extra, di ba? Na para ano kasi para contingency fund 'yan eh, di ba? Halimbawa oh. kinulang ka sa mga budget. Pero pa, paano kung ako kulangin 2 billion na ngayon travel expenses mo, yung 4 billion personal expenses mo pa para naman para naman kukulangin pa sa kanila 'yan, di ba? Na parang, so, ngayon, meron naman talagang uh, mga contingency kulang, fund. Kulang Pero, pa 'yon? <laughs> <laughs> sa laki na ng kulang pa 'yon? <laughs> hirang buhay naman yan. Oh, so, ngayon, bakit kailangan mo ng 100? Ano nga yung extraordinary expenses? Ano yung, kasi ibig sabihin, extraordinary expenses, ibig sabihin, wala ito dun sa mga line item. Oo, kasi di ba ganyan sa budgeting? Iba pa yun, maywa, ha? Inilagay mo dyan. Kasi, Byron, pag nilagay mo dyan, office supplies. Ito yung amount. So, yung, pres, yung, yung pera na yan, lahat ng isasubmit mo, dapat may kinalaman sa office supply. Oh, kung saan eh, yung eh, yung extraordinary, eh, yung confidential fund, kailangan kasi yan national security. Oh, national security. So, kailangan mag-justify mo na for national security yung ginagastos mo. E hmm. Eh, paano yung extraordinary fund? Grabe. So, eh, eto, may nag-comment nga dito, eh, sabi niya, napaka-pangit naman ata ng sistema natin kasi sila yung nag-approve ng budget. Tapos meron sila. Hmm. Eh kung approval nilang sobrang laki tulad nito, eh, talagang wala tayong magagawa. Oh. Hindi, kasi nga, di ba sila ang nagigrill sa mga vice president, office of the president, oh. sa mga LGUs. O, oh, sa inyo ginagastos ginagasos itong pera. Oh. Kanino ngayon sila uupo? Kaya nga. <laughs> At... <laughs> yun na nga eh. So, parang nag... sila lang ang nagbibigay sa sarili nila ng 1.6 billion. Ganun lang. At saka, eh, isang tao lang ang nagdideside. Correct? Eh kasi head of agency. So hindi man lang committee o buong entire... Aba, lupin ka. Paano mo maging speaker? <laughs> Parang gusto ko mag-speaker ah. Kasi, kasi usually, alam mo yan, Byron, yung mga ganyang kalaki na 1.6 billion, ibinibigay yan pag dulo na. Pag end of... End uh -huh. of the year na kasi nga parang of oh, party na kasi nga parang celebration kasi ganyan yung usually ginagastos yung extraordinary fund ng eh. mga official entertainment uh -huh. mga ganyan ganyan pero yung calamity kasi ni Kimbo malabo yan kasi sa budget mismo ng House, ng house of Representatives may line item don donation uh -huh. At alam ko magkano lang nakasasa donation na line uh -huh. item Magkano 1 million ang donation lang. So yung pwedeng yung i-donate ido nila 10 um, million lang. Bakit di na lang doon ilagay kung gusto la pala nila sinasabi nilang calamity funds eh no? Dapat doon nakalagay. Kasi, kasi nga doon na magiging auditable. Ah. <laughs> kasi <pag> sinabi mo <laughs> Kasi pag sinabi mong donation, 1.6 billion, kailangan yung mga papers na ipipresenta mo, may kinalaman sa kanino dinonate, sa saan dinunit, hmm. Ano, ano ba yung, mang, yung nangyari? Mas detalyado kasi pag gano'n eh. Eh pag extraordinary fund, certification lang so, yan. So eto, ikaw siguro, alam mo yan. So etong ganitong amount na to, etong, etong taon lang na to nangyari, yung 1.6 Well, um, last year, itong pinakamataas. Ito ang last pinakamataas. Year kasi, oo, last year kasi mga 1.4. One, one, one point, uh, forest. Tumaas that... siya ng 200 million this year. Nahiya yeah, pa? So, oo. <laughs> so, nung, nung nag-umpisa kasi, nung 2017, syempre dapat full year, di ba? Hmm. Nung, nung, 2017, mga 900 million plus lang yan eh. Tapos tumata tumataas siya, no? and i think nung pandemic tuma tumaas din siya kasi it's understandable Pan may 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 pandemic na o sige parang whatever pero ngayon kasi 1.6 billion siya tapos extraordinary fund tapos nga sabi daw ko nila for calamity eh, kung calamity may donation may donation na line item dapat doon yun, yun na lang nilagayan para sigurado talaga sa donation mapupunta bakit si Kimbo ang, ang uh, parang tagapagtanggol ni ano ni Romualdez? Kasi siya 'di ba ang house chairman ng appropriation? Hindi ba si Zaldico? Hindi ba si Ano ba si ano ba? Ano bang hindi, position hindi, ni hindi ni Kimbo? Ko alam Kimbo? mo anong position niya eh. Ewan mo. Ano ang position niya? <laughs> alam mo nang ang posisyon. So kunwari ako si Romualdez, pwede kong bigyan si Kimbo ng malaking ano, extraordinary budget na wala makakaalam, di ba? Pwede lang nilang sabihin o oh, ginamit namin ito sa calamity. Ah. Tanong natin si Kimbo, magkano bang calamity sa lugar nila? May calamity ka sa lugar nila? So, nirereklaim, sabi nga, grabe, 125 million lang yung KBP, laki ng question. Ito, 1.6 billion. Yun ang sabi dito sa isang comment. Grabe, no? Uh, so, so Sa finance, so, ayun, ata ayun, si Kimbo, sabi. asa ang chair ng finance? Ata. Oo, yun ang sabi nitong isa. Sabi naman isa, ang position ni Kimbo kasabuat. <laughs> Ito mga nanonood dito, mga masasama rin ng ugali eh. Ang sama ng mga ugali ng mga nanonood. Vice iyo, Chairman no? si Kimbo. Alam ko kasi si Zaldi ko ang ano eh, ang appropriation eh, chairman ng appropriation eh. Baka e ba, ito... E baka, baka, naman, baka, naman, kasi merong ano, merong pangarap si Kimbo. Ah, actually, no baka... si, si, Kimbo una pinagtatanggol niya pa yung confidential pan ni ano, hindi BP Tapos biglang oh. nagbago. Ewan ko, parang pinitik. Ang, ang, ang ano kasi niyan, yung confidential fund kasi niyan, magulo rin eh, Di ba ano yan, 2022 daw na confidential fund yung binibusisi nila. Uh -uh. So, ang ano kasi niyan, ang Office of the President, yung nag-transfer ng pera sa Office of the Vice President. Hmm. Tapos, nakalagay dun sa COA report ng OVP, ang reason pala niyang pag-transfer na yan is for the safe implementation of good governance project and para daw sa mga representations na gagawin ng Office of the Vice President as instructed by the President. So, ibig sabihin yung Presidente yung may uh, ang nag-approve niyan and then, ibinigay nila yung pera mid-December. So, eh, kailangan sa gobyerno, kailangan gastusin mo yan within the year, eh. Eh, ilang-ilang araw na lang yung within the year nun? Eh, di 11 days. Okay. Eh hindi kaya si yun? kay <laughs> Hindi kaya, may... kaya si yun? tapos para pag-usapan ngayon at matanggalan ng budget si BP. Hindi ganito lang 'yan, no? I think sina I think si Ja, no? Or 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 eh kasi naman, bakit mo i-bring up ngayon tapos makikipagsabwatan ka pa sa makabayan? Eh noong 2022 election, yung sinuporta mong si Isko, diyan tinitira, di ba? Nakakampi daw ang makabayan. Nga, si, eh. Lenny rin, dyan, dyan, si Lenny rin diyan tinitira, kakampi ang makabayan. Oo. Pero ngayon, kakampi na nila yung makabayan. <laughs> si, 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 makabayan niya ang tagapagsalita nila ngayon eh. Hindi alam Oo. mo, actually, naisip ko yan. Yan yung time na in-interview ko si PRRD may nabanggit si Pera Hardy dyan eh. Tapos all, all along, we thought na eh, si ano yun? Si, si, Lenny. Oo, si Lenny. Kaya tuloy na ko. Mukhang ibang iba ata ang nangyayari. Anyway, uh...